Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, Jennifer Anapi ang totoong pangalan ko. Tambalanista since 2006. Gaya ng madami, sumulat ako sa inyo para ibahagi ang aking nakakakilig na love story. Unang araw ko noon sa trabaho bilang sales lady. Dahil maaga pa at wala pang masyadong tao, nakikipagkwentuhan ako kay nanay, yung may-ari ng tindahan. Sa gitna ng aming daldalan, may biglang hingal na hingal at agaw hiningang dumating. 8 a.m. ang pasok, 7:59 humahangos sa pintuan. Tiningnan ako mula ulo hanggang paa sabay sabing, "Uy, may bago pala." Doon nagsimula ang araw-araw naming bangayan ni Paulo. Tuwing mag-aasaran, lagi niyang sinasabing mapapa sa kanya din daw ako balang araw. Sagot ko naman, kahit nag-iisang lalaki na lang siya sa mundo, hindi ko siya papatulan. Nakaugalian na naming magbihis ng maayos tuwing linggo kasi diretso kami sa simbahan pagkatapos ng trabaho. One Sunday, inaabangan ni Pao yung nililigawan niyang lumabas. Ako naman, nagpahuli sa pila dahil wala naman akong sundo. Paglabas ko ng gate, nandun pa din si Pao. Yung nililigawan niya kasi may lakad kasama ang barkada at hindi siya pwedeng sumama. Bigla niya ako nilapitan, sabay akbay. Ako na lang daw ang ihahatid niya. Hindi naman ako pumalag kasi sanay naman ako sa asara namin. Dagdag pa niya, dahil wala naman akong date, kami na lang ang magde-date. Kakain daw kami ng bulastog. Ano yung bulastog? Patikin niyo naman sa amin yung bulastog. Bulastog na yan eh. Naglakad kaming magkaakbay. Habang patawid ng kalsada, nakalusalubong namin yung nililigawan niya. Tagos sa buto ang tingin sa amin ni ate girl habang papalayo. Nang sigurado kaming wala na yung girl, inalis ni Pao ang pagkakaakbay sa akin at Bumulwak? Hindi ko lang na-encounter tong word na to. Bumusilak? Bumunghalit. Ano yun? Ikaw itong taga-Quezon na malalim mag-Tagalog eh. Ay, malay mo, salitang summer yan. Bumunghalit. Anong bumunghalit? Bumunghalit. I guess nagbiglang nagtawa-tawa ng matindi. Dapat sinabi mo na lang kasi bonggisius tumawa. Ganun. Sabi ko sa kanya, siguradong busted na siya. Sagot naman niya, bahala na. For the meantime, mag-i-enjoy muna kami sa pagkain sa Bulastugan. Ano ba yung Bulastugan? Baka niloko niya lang kami. Di ba kabulastugan ba? Oo, ganun. Kalokohan? Kumain sa kalokohan? Oo. Well, let me search ha. Baka naman merong word na ganun o kaya bulastog. Is bulastog a food? Ganun na tanong ko. Bulastog recipe. Ha? Anong pagkain? Noodles? Quick yung nag-appear. Baka nga kwek-kwek. Bulastog. Ibang salitang kwek-kwek. O tawag sa lugar nila. Oo. Ay bulastog. Pabili ka ng bulastog. Oo, ganun. And nag-a-appear bulastog. Tapos ang nag-a-appear sa images, kwek-kwek.
Oh, baka yun na. Baka yun yung tawag. Oh, doon kayo nag-date sa Bulastugan. Oo. Sa kwek-kwekan. Oo, okay. Sige. Okay, gets. Gets. Kasi akala namin kabulastugan. Baka kasi mamaya pinapagamit nyo na kami ng salita na ikapapahamak namin. Oo, correct. Mamimuhan pa kami ng KBP. Diba? Ayaw namin. Gusto, tapos inulit-ulit pa namin. O tama, bulastog is kwek-kwek or tokneneng. Okay. Ngayon ko lang nalaman na bulastog yun. Okay. Kasi kaming mga squid balls, mga RK na squid balls lang kakain. Pa-RK, pero kumakain na. Tumitirang squid balls, which is my ultimate favorite. Sabi ko nga sa'yo, partner, pakainin mo ako ng street food all my life. Okay lang, okay sa akin. Anyways, sabi ko sa kanya, siguradong busted na siya. Sagot naman niya, bahala na. But for the meantime, mag-e-enjoy muna kami sa pagkain sa Bulastugan. Nag-usap sila nung girl the next day. Sinabi ni Pao na nililigawan niya ako. Umiyak si girl kasi gusto din naman pala niya si Paulo. Pinapahaba lang niya yung ligawan. Hindi binawi ni Pao yung sinabi niya. Simula noon, ako na ang hinahatid niya gabi-gabi sa sakayan ng jeep. One day, naisipan kong iwasan si Paulo. Hindi na kasi ako makagala mag-isa. More than that, I am falling for him. I told him na mag-iwasan muna kami. Pumayag naman siya at ilang araw kaming hindi nagpansinan. Isang araw hindi siya pumasok pero sinundo niya ako kinagabihan. When he saw me, hinawakan niya ang kamay ko at hinila ako papunta sa park. Matapos kong kumustahin, buong tapang niya akong tinanong kung gusto ko siya. Walang pag-aalinlangan naman akong sumagot ng oo. Yun na ang hudyat ng aming pagiging magjowa. Today, October 18, 17 years ago, nagpakasal kami. Sana masaya siya ngayong ipinagdiriwang namin ang 17 taon namin bilang mag-asawa. Madalas mang magkasalungat ang mga gusto namin, na pagkasunduan naman naming ibigin ang isa't isa habang buhay. Magkasundo din kami sa pagkain. At sana ay abutin pa ng maraming taon ang pagsasama namin sa hirap at ginhawa. Tambalan, salamat sa pagbasa ng sulat ko. Napakabongga, memorable at special na anniversary gift ito para sa aming mag-asawa. Ang inyong tambalanista, Jennifer. Jennifer! Ang cute naman ng kwento, di ba? 17 years ago. Correct. Nene at Totoy pa rin Totoo, tayo nun, partner. di ba? 17 years ago, ganito ang eksena nila, di ba? May paghila-hila sa park. May pag-aminan ng feelings sa isa't isa, di ba? And today, they are celebrating their 17th anniversary. Nakakatuwa naman po na ginamit niyo po yung tambalan para maging way, para maging mas special ang yung 17th anniversary. Nakakatuwa naman, nakalibre na kayo. Ang lagay, ganun-ganun lang. Ang lagay, ganun na lang. Alagay, kayo lang nakinabang. Oo, alagay, kayo lang yung masaya, di ba? Nakiki-anniversary lang yung tambalan, ganon. Puro bati-bati na lang. Wala bang pabulastog dyan? Di ba? Gusto namin yan, patok-neneng naman kayo. Dapat magkaganon, dapat naisip nila yun eh. Bakit hindi nyo to naisip? Di ba? Parang, ay nako, babasahin siguro yung i-assume natin. Kasi hindi, again, lagi namin sinasabi, whatever we read dito po sa Mahiwagang Burnay, binabasa po namin siya on the exact time na babasahin siya. So kung wali yung kwento, hindi namin alam. Kung nakakatakot yung kwento, hindi namin alam. Kung love story ito, hindi namin alam. So, wala lang. Siguro sana naisip nila na parang, ay, oo, isakto natin tapos padala tayo bulastog. Diba? Mga ganon. Mas ramdam na ramdam yung pagpapaliwanag. Tapos mas hindi na kami nagtagal kung ang ibig sabihin ng bulastog. Hindi na namin ginugel. Ang dami namin paghihirap, ha? Charot. Tapos ang lagay, ganyan lang. Oo, tapos kayo lang yung happy. Special, diba? Ganon. Tapos kami, nagkwento, pagod, gano'n. Kaya hirap, gano'n. Nag-spray pa ng mga throat spray para tumagal.
Yan ang diba? mahirap sa buhay natin eh. Alam mo, Minsan sarili nyo lang iniisip correct nyo eh. Parang ganun. Puro, yan ang mahirap sa atin mga kabisyo. Puro tayo pakabig. Tapos umaasa tayong yayaman tayo. Yeah. Charot. Ang layo na ng inaabot. Nakakalurk. Joke lang. Kami po ay very happy, sincerely very happy na ginawa nyo pong way yung tambalan para maging mas espesyal ang inyong anniversary. So happy anniversary to you, Jennifer, and to your husband na si Paulo. Ayan. Best wishes. Correct. Sana yung 17 years ay madagdagan pa ng 70 years more. Correct. Diba? Yung maraming taon. Yung patay na po lahat ng couples mo, kayo na lang po nananatiling buhay. Diba? Ganon kahabang panahon ng pagsasama. Nakakakilig, no? Pagbabalikan mo talaga yung kwento nila. Yes. Mapapangiti ka eh. Totoo. Na parang, ay, ang cute naman nilang dalawa. Oo. Pero isa lang yung naging impression ko, partner. Kayo talaga may mga pabebe moments kayo. Oo, yung mga kunwari. Oo, yung nagpapapilit. Wag na tayong magkita kasi gusto ko ng mga lakad mag-isa, ganon. Pero in the end naman pala, gusto naman pala. Konting hila lang sa park, umuo din agad. Payami Sama din agad. Parang yung nililigawan niya. Oo. O di ba gusto niya naman pala si Paulo pero pinapahaba niya lang pala. O, Totoo. diba? Tsaka medyo weird yung minararamdaman ka dun sa tao at saka bigla kang iiwas. Oo, Tapos parang pahihirapan mo yung tao. Ayun nga yung goal nyo. Tama, na maging kayo. Oo. Hindi, partner, alam mo, para sa atin weird. Pero parang feeling ko, sa panahon ngayon, hindi na yan. Yan yung sinasabi ko, partner, na hindi ko mag-gets na ng mga nangyayari sa mga generation ngayon. Yung Ayaw ma-fall. Yung talking stage, yung hindi ko talaga mag-gets siya. Sorry na po, pasensya na po sa mga tito-tita ha. Kung di po talaga naming maintindihan. Kasi nung time namin, nung unang panahon, di ba? Nung araw, kapag ka binigyan namin ng oras, kasi syempre, kunyari may manliligaw. Meron siyang manliligaw na hindi talaga namin trip. So pag hindi namin trip, hindi na, tatanggapin lang namin yung mga paregalo. Tapos eventually, para hindi na kinabangan nyo lang. Pagkatapos nakuha na lahat, may sasabihin busted. Oo, ganyan. O kaya hindi namin talaga bibigyan ng panahon. Pero kapag yung manliligaw, medyo trip talaga namin, bibigyan namin sila ng time. So ngayon, kapag ka-trip namin sila at ibig sabihin, bibigyan ng time, magka-text na, talking, yun na yung talking stage namin. Kapag ka biglang nagparamdam, in-level up niya yung kilig, 'di ba? Like biglang nag-I miss you sa gitna ng lahat ng mga pag-uusap at talking. I miss you too ka. Oo, hindi kahit mag-I miss you lang siya sa iyo partner 'Di ba? Ikaw na type mo rin, 'di ba? Hindi ka man mag-I miss you, pero kikiligin ka talaga kasi sabi mo nga partner kanina, 'di ba? Hindi ba't doon naman yun papunta? Pero kasi partner, yung mga talking stage ngayon, pag I miss you na, mga ganun, nandidiri sila, yun hindi ko mag-gets. Bakit mo siya binibigyan ng, ba't hindi mo siya, hindi ko nabawaran, partner. Ba't mo ayaw mo, noon pa man sabihin mo. Hindi mo na, ako partner, kung hindi ko trip yung tao, hindi ako mag-effort kausapin yan. Bakit tayo abot sa talking stage kung hindi ko naman ili-level up yung talking stage? Oo, tapos nung medyo nag-level up na. Nag-level up, bigla ka ng dire. Doon ko talaga, sorry po, paki-explain po, yung mga younger generation. So, ibig sabihin Can you please explain? noon pa man, ito si Ate Janice, Jennifer, ay siya na nagpauso niyan. Siguro, siya na nagpauso. Hindi lang naitala kasi wala pa social media. Hindi lang naitala. Ang lakas maka ano yun. Tito-tita talaga. Hindi, partner. Ang lakas maka-census. Nagtrabaho ka ba dati sa NSO? NSO. Tatala lang po ako ng mga nakatira sa bahay na ito. PSA na nga sila, partner. Oo, diba? Para match sa tala. So NSO yung gamitin natin. Sa bagay. Okay. Ganon. Diba? So noon pa man, ginagamit na pala noon pa man, hindi Jennifer. lang naitala, diba? Hindi, tsaka maraming ganon. Parang, gusto mo naman pala, pero ayaw mo i-level up. Yung ikaw nagulat ka sa sarili mo. Nagulat ka na parang, bakit siya nag-I-miss you? In-entertain mo In-entertain mo syempre. Diba? Kasi, diba, naturally partner, halimbawa, tayong dalawa. Kaya tayong dalawa. Yeah. Hindi naman, diba? Hindi naman tayo magto-talking stage. Kasi alam natin sa isa't isa na, hindi tayo dun sa stage na, hindi natin mararating yung stage na yun. So wala mag-I miss you sa atin. Pero kung halimbawa, ikaw sa asawa mo, diba? Nag-umpisa naman yan sa talking diba? Hindi ba't nung may isang nag-I miss you, may naihi, diba? Kasi kinilig. Diba? Totoo. May nag-wet ng slide kasi kinilig, diba? Kapag ganun, huwag mong pipigilan, diba? Huwag kang mawibirdohan, may-UTI ka talaga. Kung kinikilig ka, kiligin ka na. Correct. Huwag kang mawibirdohan. Tama. Bakit to gumanto? Bakit mo ina-entertain? Diba? Diba? Di kung
hindi siya, kasi ang understanding ko sa talking stage partner, nagto-talk na talaga kayo. Paano siya naging talking stage, hindi kayo talking? So, ibig sabihin, meron kayong understanding. Parang ganun. Kasi, di ba, okay, please elaborate yung mga friends po natin from the younger generation. Bakit Kindly hindi po, elaborate. Bakit hindi nyo, ayaw nyo mag-level up? Bakit nawiwirduhan kayo bigla, tapos bigla aatras kayo? Oo. Di ba, iiwas na lang kayo? True. Or, ang explanation ng isa, kasi matagal ko ng question yan eh. Ang explanation na binigay sa akin one time was, sorry Jennifer, mamaya na namin kayo pag-uusapan. Masaya naman yung buhay niyo eh. Wala naman kayong problema, di ba? Wala kayong sigalot, so walang So dapat true. ayusin. Wala dapat pag-usapan. Yeah, Enjoy diba? lang. Happy-happy lang na, naikwento na kayo. Ganon, di ba? So, Wala kasi kayo padalang bulastog. Hindi kung may alay sana din habang usapan tungkol sa inyo. Kung may alay sana kayong bulastog, hindi sana bumalanghit kami ng tawa. Di ba? Bumalanghit, ano yung sabi niya? Bumalanghit kami ng tawa tsaka ng mga kwento tungkol sa inyo. Oo. Kapag dahil walang alay. Wale. Change topic agad, di ba? So anyways, so explanation sa akin is that yung generation kasi now, they're wiser. Ibig sabihin yung generation natin hindi wise. Jowa na ng jowa, hindi nag-iisip. Hindi ko parang ganun Sige-sige lang. Sige-sige gang. Alam mo yun, parang go lang ng go. Sila parang wiser sila. Tapos mas career-oriented or mas wise na sila. Siguro nakita nila sa mga magulang nilang hirap na hirap, hikahos, di ba? Ayaw nila maging ganon. Or masyado nang matindi yung information na readily available na hindi lang sila basta sige lang ng sige. So yun yung parang gano'n na parang nagulat sila. Ka-talking stage tapos miso nagulat, 'di ba? Okay. Walang plano pero yun talaga yung goal nun eh. The moment na nagmalapit sa iyo yung tao, may intention siya. Yes. At ikaw naman kung in-entertain mo yun, may intention ka rin. Tama, yun talaga yun may goal kayong dalawa. Tama. Nagkakapakiramdaman na kayo eh. Kumbaga parang ang ina-establish na lang dito, kailan ba magkakasagutan? Kailan ba magkakahilahan sa park? In the case of Jennifer and Paolo, di ba? Totoo. Yung ganon. Pasensya na po yun yung naging topic kasi parang parang mas exciting po yun. Charot. Wala kasing bulastog eh. Pero bibigyan namin kayo ng chance. Sige lang. Bibigyan namin may time pa naman kayo magpadala ng bulastog. Bibigyan ka namin 2 minutes para pag-usapan pa yung storya nyo. 2 minutes lang ha. Hindi, pero truly to Jennifer and Paolo, ang isa din sa na-pick up namin mula sa inyong kwento, yung mga salitang hirap at ginhawa. Diba? Na talagang totoo na pagdadaanan ng mga mag-asawa yung roller coaster ride of emotions, diba? Pero in the end, diba, kung talagang intention ninyo ay magtagal, diba? Kahit ano pa mang mga pagsubok na yan, hindi yan basta-basta, hindi basta-bastang matitinag yung relationship ninyo. Correct. Ang ganda nung huling statement niya eh, 'di ba? Magkaiba kayo ng interes sa buhay, magkaiba kayo ng hilig, pero mas pinili niyo magmahalan. Yan, 'di ba? Nakakatuwa naman in fairness to Jennifer and Paolo. So, nakakilig po yung inyong kwento. Pero syempre kikiligin kami kung may pabulastog, ganon. Ay, pagkain na. Kahit kung wala nang bulastog sa mga oras na ito, 'di ba? Oo nga, Padala ng pagkain. Tsaka makakadagdag yung sa oiliness ni Chris eh. Magputukan pa yung tagyawat ko dyan. Parito yan. Tsaka yung cholesterol, di ba? Oo. Kahit alin na lang, basta totoo. Charot! Happy Anniv, Jennifer and Paolo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!